Stock ECU mga bay. Woohoo! Ngayon mga bay, nagkaroon tayo ng isang short ride, no? Hindi lang short, long ride pala. Ibig ko sabihin paikot tayo ng Kaibiyang ngayon, tunnel mula dito sa Batangas, Tagaytay to Kaibiyang tunnel, paikot na. Labas natin ay Maragondon. So kasama ko yung pinsan ko, naka Musol Eye. Kaya na rin natin tignan yung top speed nito, no, na 1548 stock ECU lang, no, kasi meron kasing na mga naka-remap na tumatakbo ng 135 pero naka-remap siya, no. Etong sa atin ilang beses ko na tong na-try stock ECU to, no, kung ikukumpara natin sa mga naka-remap, tapos kagaya lang din ng set natin na 1448 na sprocket. So abangan nyo mga bay kung ano ang magaganap. So well, lagi po tayong mag-iingat, huwag nyo nawala na. Iniwanan na ako. Daldal pa kasi ako ng daldal Di, iba talaga yung torque ng isang loaded, no. Talagang sumisipa, ang bilis makalayo. Pero siyempre may hangganan din yung bilis nun. May din yon, may limit din yung bilis niyan, sigurado. Yun, hinintay lang pala tayo. Ang din i-share sa inyo ito nung loaded na Mio, pero pwede niyang ibiyahe. Pwede niyang iratrat. So touring set talaga. Oh, yan. So nga pala yung endurance, no, sa Kalawag. Baka hindi ako makasali dahil yung aking misis kinausap ako kagabi. Baka kung pwede wag na daw akong sumali, at siya ay natatakot siya kung anong mangyari sa akin. So well, naiintindihan ko naman siya. Malamang hindi na talaga ako matutuloy doon, dahil nga siyempre masusundin ko pa rin yung kagustuhan ng asawa ko. So mag-rides na lang din ako ng isang normal. So yun na nga rin talaga ang mangyayari. Ang magra-rides tayo ng normal na rides na lang, na hindi natin kailangan sumali sa mga endurance, kasi sa endurance kasi talagang hindi mawawala yung speed talagang hindi maiiwasan yon, talagang mangyayari yon. Anyway, ingat po, ingat, huwag niyo pong gagayahin to kung matuloy man. So ayun, testing na natin. Ayun na po yung iniwanan na ako ng pinsan ko. Pakiramdam ko hindi tayo makakadikit sa lakas ng bira niya, ganun kaagad kalayo. Oo, ramdam ko hindi tayo makakadikit doon sa kanyang Mio. So tignan lang din natin yung top speed ng ating 1448 stock ECU. Makita na bay? Yan. Let's go. Try natin siyang habulin, wala na. Winner mga bay, dahil may sakyan. Ayun na, nakita nyo na yung mga bay, nag 134 na ako sa Quinta. Pero stock ECU tayo stock ECU. Stock ECU mga bay.
May sasakyan lang. Tsaka may less po. Tingnan natin ulit. Third time attempt. Woo! Ingat, ingat. Ayun, yun ang naabot ng aking 1448 stock easy. Uy, oh no, aksidente mga bay. Oh no, why? Oh god, motor pa. Shit. Ayun na, sinasabi ko. Kailangan natin mag-ingat. So well, abulin natin yung pinsan ko. Nawawala na.